Ang sentro ni Julian kanina ay huling namataan sa layong 235 kilometers silangan niya ng kalayan kagayan. Ito ay nagtataglay ng lakas na hangin na 120 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso na abot sa 150 kilometers per hour. Kumikilo sa direksyong Hilagang Kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. So tingnan naman natin yung magiging track nga nitong si Julian. So in the next 24 hours, posibleng ito ay nasa may coastal waters na ng Sabang Island, Batanes. So kagaya nga ng binabanggit natin kanina at noong nakaraang araw ay posible by tomorrow mag ito sa May Batanes Babuyan Island na area. And then after 48 hours ito ay nasa may 150 kilometers west northwest ng Itbayat Batanes at pagdating naman ng 72 hours sa May October 2 ito ay nasa 305 kilometers na hilaga ng Itbayat Batanes. So dahil nga dito kay Hulya nakataas pa rin, ang pinakamataas na tropical cyclone wind signal natin ay signal number 3 dito sa may Batanes at ang northeastern portion ng Babuyan Island. Although ang pinakamataas na tropical cyclone wind signal natin ngayon ay signal number 3, hindi naman natin tinatanggal yung posibilidad o posible ang highest warning natin ay signal number 4. Signal number 2 naman sa may mainland Cagayan, nalalabing bahagi ng Babuyan Island sa may Apayaw, northern at central portion ng Ilocos Norte. Para sa karagdagang impormasyon, pwede niyong bisitahin na aming website pagasa.dost.gov.ph. Signal number 1 naman sa nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, sa may Ilocos Sur, La Union, sa may Abra, sa may Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, sa May Isabela, Nueva Vizcaya, at ang northern at central portion ng Aurora at sa May Quirino. Asahan naman natin yung mga bugso na mga malalakas na hangin dulot pa rin ni Julian for today sa May Aurora, Calabarzon, Romblon at Bicol Region at bukas naman sa May Pangasinan, Zambales, Bataan, Aurora, Quezon, Romblon at Bicol Region. Naasahan nga din natin na magdadala ng mga malalakas na pagulan itong Sihulyan. So for today, ngayong hapon hanggang bukas ng hapon, intense to torrential rains, more than 200 mm na mga pagulan sa Maybatanes, Babuyan Islands at Ilocos Norte. Heavy to intense rains, 100 to 200 millimeters of rain sa mainland Cagayan, Ilocos Sur at Abra at moderate to heavy na mga pagulan sa Apayaw, La Union, Mountain Province, Benguet, Pangasinan, Zambales at Bataan. bukas naman ng hapon, hanggang Tuesday ng hapon, malalakas pa rin intense to torrential rain ang posible sa Batanes at Babuyan Islands. Heavy to intense sa may Ilocos Norte at Abra at moderate to heavy na mga pagulan sa mainland Cagayan, Apayao, La Union, Ilocos Sur at Benguet. Tuesday afternoon to Wednesday afternoon naman, heavy to intense rains. 100 to 200 millimeters na mga pag-ulan sa may Batanes at moderate to heavy rain sa may Babuyan Islands at sa may Ilocos Norte. So inasahan nga natin sa mga mountainous areas o elevated areas na posible yung mas mataas na mga pag-ulan at sa mga nakatira sa mga landslide at flood prone areas ay pinagiingat iingat pa nga rin natin sila sa mga banta ng pagbaha o pagguho ng lupa lalo na yung mga inuulan noong mga nakaraang araw pa. Meron pa rin tayong nakataas na gale warning sa may Batanes, sa may Cagayan, kabilang ng Baboyan Islands, Northern Coast ng Ilocos Norte at Isabela. Kaya yung ating mga kababayang may maliliit na sasakyang pandagat, Pati na rin nga yung mga motor bangkas ay mapanganib pumalaot dahil magiging maalon hanggang sa napakaalon ng karagatan. Tingnan naman natin yung mas detalyado impormasyon sa track. So, ngayon hanggang Tuesday morning, posible mag-west-northwest to north-northwest ito papuntang Batanes at Babuyan Islands. And then, Tuesday afternoon onward, north-northeast naman yung kanyang tatahaking direksyon papunta sa waters east ng Taiwan. At nabanggit nga natin kanina na posible yung maglandfall ito sa may Batanes or Babuyan Islands by tomorrow. So, eto nga si Julian, patu inaasahan natin na patuloy pang lalakas in the next 24 to 36 hours habang papalapit nga ito sa Batanes, Babuyan Islands. At sa ngayon, may kita natin na ang pinakamataas na intensity ay typhoon. Pero hindi pa rin nga natin nirurule out na ito ay posibleng maging isang super typhoon. At kanina nga alas dos, naglabas tayo ng storm surge warning. So meron tayong storm surge warning sa may Batanes, sa may Cagayan, kabilang na ang Babuyan Islands at Ilocos Norte. etong mga naka ng orange ay 2 to 3 meters yung possible surge. At itong mga naka naman ng yellow ay less than 2 meters yung surge. So sa ating mga kababayan na nakatira sa mga low-lying coastal communities ay pinapa kung maari ay lumayo tayo sa coastal or sa coast or sa beach and then cancel all marine activities.